ꯅꯪ ꯅꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪ ꯅꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯕ꯭ꯔꯥ? 시ꯈ꯭ꯔꯕ nama도 애니 가까이 뿌려거든요. 너기 nama도 시크래. 마tum가 나봐. 넌 이렇게 kay to kayong. Kayo ni ibu mo. Ako ang kani. Ako na taon no. Isu na taon ko. Mo. No, bubukin natin ako. Se kaputo se. Papa, mama 시크래 아이스 좀 물어봐봐. 영호이 nang mama sao na hai ni. Isu mama kasi. 넌야 거는 거다. 넌야 거는 거. Yari mi nang ko. Yari nang mo isu na ni hai bino. Angang si tukar patari ya banang ko. Kapte. Isu kapte. Se ibu sa mo lao bo na to lao. Se bo. Se sama. Kahino nang natum nang ibasibo. Ang kani kang natage nang matum. Kahino nang natum nang ibo. Ang kani kang natage nang matum na taong ko. ay kari tawaguna to country ma. Ay Puna magse. Mas hagi puning warpang undabi. Mamado na to ay pagkakani. Mabuktokin pa sa abudo lang laga. Matang mapukta din niya Matang sa ako uda pa wala sa ano. Asal tamtiwan lang lakis hapaw. Masanok siya masakhange. Madisada kisoy na tamtiwan mine. yare ma. Ay no idea.